Tikot muna ako, tayo. Saglit lang. Babalik ako sa kasi matagal ko yung curfew. Wala naman akong pinupuntahan. Magkukuha lang akong mga videos. So, here we are, guys. Titingnan nga natin to kung gaano kalalaki ang mga bunga niya na yan, no? Grabe ang lalaki, guys, oh. Ang laki. Ang laki po. Ang laki. Hindi naman to budyaw, eh. Kasi sobrang laki. Wala mo akong makakausap dito. Pero kung pumunta ako kanina sa Lucky Plaza, balda. Ito'y panaginip. Yung Myanmar doon si Tita Carla, yung chikla. Dito ka lang sa tabi ko. So, ang ganda, guys. Dami. Pwede din naman pala dito. Dapat dito ako kanina maglatag, no? Kasi hindi mainit dito. Inilonggo ka man, nails there. Hamak na kuskus na pa dyan. Sundo na. Yung ubi. Dito ka lang sa tabi